Ito po yung chinelas po. Yung chinelas. Thank you po dito na bagong chinelas. Hindi po dito. Love you po. Hi mga moms! So today is Sunday and tomorrow ay balik eskwela na tayo, no? Muli sa lahat ng mga moms for sure, naku marami na naman sa inyo dyan ang mas maaga nang gigising, no? Dahil pasukan na ng inyong mga anakshis. So kailangan nang mag-prepare ng almusal, ng mga baon ng mga kids. Yun. And I know for sure, marami rin sa inyo dyan ang talagang medyo nag-struggle, no? Sa paghahanap ng mga school supplies and gamit ng mga bata. So, for today's video, gusto ko lang ipakita sa inyo, no, yung sa aking mga pamangkins. Yes. Dun sa ano ko, mga sarili kong anakshi. Yan. So, meron ako 4 na pamangkin. I have my grade 9 and grade 8 student na yung aming mga boys, yung 2 panganay na boys. Then, meron tayong 2 girls. So, sila yung mga grade schoolers. So, sabi ko nga sa brother ko, and sa hipag ko, sa akin na lang yung mga yung mga high school. Hindi ko rin naman natiis yung 2 girls. So, kahit paano, nagbigay ako ng para sa ibang school supplies nila. No? So sa mga nanonood palagi nakasuporta po sa panonood ng aking videos, maraming salamat kasi diyan napunta po yung budget, no, yung mga kinita ko last month. So binigay ko sa aking mga pamangkin and I know very excited din sila. Actually, no, yung kanilang mga bags, yung kanilang mga shoes, yung bags nila is 3 years na bago ako napalitan. Ngayon na ulit siya napalitan dahil sabi ko nga, mas maganda na mag-invest ka sa mahal na gamit kasi matagal mo siyang magagamit. Matagal mo siyang mapapakinabangan. So, ngayon, I'm hoping and praying na magtagal din yung mga gamit na ito sa kanila. Especially yung bag nila kasi hindi naman nangangailangan na kailangan is every year is bago yung gamit para mas ma-motivate yung mga bata na mag-aral maigi, no, nasa kanila pa rin yan kung paano nila pangangalagaan, kung paano mo sila kakausapin, paano nila pangangalagaan yung kanilang mga gamit, no, yung ballpen and notebook and all, okay lang naman yan na mapalitan, pero sobrang thankful ako and sobrang nakakatuwa yung aking hipag kasi yung mga previous notebooks nila na tawag dito, may mga space pa na mga tinanggal niya. So, pinagsama-sama niya yung mga bakante, yung mga pwede pang sulatan, at tinahil niya ulit. So, para na sa ganun mapakinabangan at magamit pa. Kasi totoo naman sayang kasi hindi naman nasulatan, hindi naman nagamit, no? So, ayun, medyo nakales tayo sa notebook. Pero doon sa mga pads, ballpens nila, rulers and calculators, I think yan kakailanganin na nila yan, lalo na ngayon, grade 9 na yung panganay. So, kakailanganin yan. And yung kanilang shoes at bags. Yan. So, once again, thank you so much sa Drip and Daggers. Dito po yan sa Kimaya, Hasaan. Dito ko yung binili kasi nakita ko yung bags nila. So, sabi ko nga, at saka yung shoes, mas maganda kasi pag yung mga ganyang gamit, kailangan bilhin mo yan, naniniwala ko na mas maganda bilhin siya ng personal para nakikita mo yung quality, yung tahi niya, yung itsura, no? Kasi kung bibili ka sa online, tapos pagdating sa'yo, manipis pala yung tela, o kaya yung sapatos, wala palang tahi, manipis yung leather niya. So, mas maganda talaga yan na binibili mo siya nang nakikita mo siya. So, kayong gagaya sa amin na bumili kami ng folding bed, ayun. Bali po kaagad, nakakaloka. Anyway, back to our mga kagamitan sa mga estudyante. So, sa lahat naman ng mga student, ito lang. Kahit gaano pa kaganda, kamura o kamahal ang inyong mga gamit, ang lagi niyong pangangalagaan ay ang inyong edukasyon, no? Maaring may mga mangilan-ngilan na hindi man sila nakagraduate o nakapagtapos, pero maganda naman ang kanila naging buhay. No? Pero iba pa rin kasi din, kahit paano, na meron kang natapos. Nang sa ganun, meron kang alam sa mga, kumbaga, bookwise ka. Kumbaga, may alam ka regarding sa kung ano yung sinasabi ng libro o itinuro sa atin ng mga teachers natin. So, sa aking mga pamangkin, thank you din kasi namamotivate nyo rin ako
na magtrabaho pa. No? Nagkakaroon pa ako ng ibang reason to work hard. Kasi before, ang ano ko lang naman, si mama talaga. Though nagbibigay ako sa kanila kung anong pangangailangan nila. So, sa ngayon, ang sabi ko na lang, I know for sure naman na happy rin si mother na makita na patuloy pa rin naman yung support ako sa aking mga anakshis, no? Sa aking mga anak, kung ano man yung gusto nila, especially, nahilig sila pareha sa sports. So, okay na rin yung ganyan. Masuportahan natin sila kung ano yung ano nila, kung ano yung mga gusto nilang gawin sa kanilang buhay. And sa pangangalaga sa kanilang mga gamit, no. Ang bilis, ano ko, ewan ko ha, kung ako lang ba to, pero ang bilis po lumaki ng mga kabataan ngayon. But sabi ko, bakit nung kami ng kapatid ko, parang hindi kami lumaki talaga until now. Parang yung height namin na-stop. Pero sila kasi lumalaki, so yung size ng shoes, ng slipper nila, ng even sa mga damit, from medium ngayon, nagla-large na sila. So, kailangan mapalitan din ang kanilang ang kanilang uniform. O kundi mamadagdagan para na sa ganon, mapalit-palit yung uniform nila. Kasi kami noon 2 uniform, 3 uniform. Tapos kailangan mo pang plansyahin, labahan mo kaagad kasi para magamit mo sa mga susunod na araw. So ngayon, 1:1 na. So sana na-enjoy nyo yung mga gamit na yan, pangalagaan nyo yan. And gamitin nyo yan para mas madagdagan pa yung inyong kaalaman. Okay? So sa lahat ng mga moms na nanonood, narito ang unboxing ng aking mga babies na to Kyla, puro kasi sila Kyla, Kinishan, Kurt, and Klein. Yan. So, good luck sa inyong pag-aaral, okay? So, sa lahat ng mga nakakanood nito ngayon, don't skip the ads, mga moms, ha? Para sa susunod, mali nyo naman. Meron pa tayong ibang mabahagian na ating mga blessings. Watch the full video! Ayun mo. Ikaw mawin mo yan. Wala ba yung bag ko, Tito? Wala pa yung bag dito. Thank you po. Thank you po, Tito. Love you po. Love you po. Thank you po, Tito. Ito-dinary namin kasi gusto ko araw-araw. Thank you po, Tito. Pabili namin shoes. Di naka-SM. Thank you po. Bye po. Bye po, Tito. Bye-bye. Hello. Ano sige po? 1, 2. Ma! Ma! Ano? Plus. Thank you po, Tito. Yung mga shoes po namin. Thank you po. Thank you po Tito sa pagbili po ng school supplies namin. Nandito na rin po yung bag namin na binili niyo po sa amin. Thank you po. Thank you po, Tito. Andito na po lahat ng gagamitin po namin sa school. Thank you po. I love you po. At nandito na po yung sapatos po na binili namin po. Thank you po. At yung bag po, kakadating lang po kanina po. Hindi pa po namin nabibigyan. Buksan na po. Wait lang.
Hi po, Tito. Nakuha na po namin yung binili niyo po sa amin ng mga school uniforms. Ito po, yung medyas, yung polo po, yung sando. Tapos po, ito po yung mga sapatos po. Tapos po, ito na rin po yung pants po namin. Tapos po ito po yung bag namin. Tapos ito na po yung mga notebook po namin. Thank you po, Tito, sa pagbili po ng mga gamit po namin. We love you po. Love you po, Tito. Bye-bye po. Hi po, Tito. Nakuha na po namin yung binili niyo po sa amin ng mga school uniforms. Ito po, yung medyas, yung polo po, yung sando. Tapos po, ito po yung mga sapatos po. Tapos po, ito na rin po yung pants po namin. Tapos po ito po yung bag namin. Tapos ito na po yung mga notebook po namin. Thank you po, Tito, sa pagbili po ng mga gamit po namin. We love you po. Love you po, Tito. Bye-bye po. Requested you specifically. Ito po, mga one whole, crosswise at saka lengthwise. And hosting the Dream Team Project in 4 years with the Team Association. Wala, ay sabi. Ready for school na po kami, Tito. Ready for school na po kami, Tito. Thank you Thank po. you po, Tito. Love you po. Love you rin po. Bye-bye.